ang resulta. Ekonomiya nagsarurot sa pinakanubo sa kasaysayan sa pungsod Pilipinas. Budlay batako, no? Amo na siling kalimpos ang una, kinahanglan ang gobyerno magtuon nga mapunggan, maproteksyonan ang COVID-19 kag hindi pagpabayaan ang ekonomiya sang pungsod. Nga kung magpadayon ang mga bando sa diin hindi makaoperar ang dalagko kag magagmay nga negosyante, sigurado pag-abot kag mag-abot ang tion nga medyo masakit-sakit ini apang kamatuuran nga posible base kon 50% sobra sa mga negosyante ang magasira na gid kag hindi lang temporaryo kundi mintras tanto na nga pagsira sang ila negosyo. Kag ang igo sini mga worker naman, milyon ka mga worker sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Morning anay, sa panahon sang pandemya, krisis global, nga nagkakatabo sa buong sa atong pungsod, masyado kabudlay sang pangabuhi, labi na kung pigado ang patubas ang aton mga plantadores. Isa sa makabulig, ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Pizza 14 na. Baka kadasig, no? Pizza 14, ang iban nga mga kompanya gasweldo na. Kay buwas Sabado ang pizza 15. Kamusta? Ang pagbaha-baha sang pila ka mga lugar diri sa Dakbanwa sang Bacolod, kagwa sang Bacolod. Porte nga balbal kag buo sang ulan kahapon. Porte, no?
ang pila ka mga lugar tumaas ang tubig. Kamusta subong ang sitwasyon sa Bacolod? Kamusta man ang mga merkado? Kamusta nagapamalaklon? Nagtakop ng korpyo? Aber, galagulad subong ang aton patrol ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Idulong ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Halos nagmala naman ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod sa sininga kaagahon sa paglibot man sa patrol, no? Nga kilid sa dalan at is may ara pa nagpabilin nga jutay na lang gidman nga basa. Pero kabalo ka, Action Fred, ang pag-ulan man kagabi, mayo tong senyales kay kabalo ka sa station number 20 sila, wala sila dakpan sa curfew. Oo, ang Loko rin mapas mo? nadlok mapas mo yung basa sa ulan, Action Fred, no? And at the same time, ang station number 4, yung pila lang, nagliga to, silang may pila may madamo tong ilan na dakpan. Kahapon sa reporta, may 11 to ka minor, may araman na anong ka mga of legal age. May araman di reaction Fred nga nagkaladakpan sa low face mask, pero subong kagahon sa pagbisita man naton, 3 gid lamang kabilog ang nadakpan nila. Sinilang mga alas 11 kagabi, pero sa alas 8 ay pa, kay ulan pa. Di, sa isa kabagay daw, nakitanta sa paglantaw mo, minamangkot sa kaginang pulis, sa pulisa. May nag-ulan, kahit pa paano temprano pa, nagpahimuyong yung mga pasaway sa curfew action. Nagapakita lang ang mga salawayon may pagkakanding-gandingon adlok sa ulan. Amugid, amo man sila ko gani kagina. Ano ni sila yan? Nahadlok ni sila sa ulan. O kung gabi, nahadlok maligo. At amo ni action na Fred, no? And at the same time, ang pila ka mga lugar man sa syudad sa Bacolod nga ginalabihan man sa patrol, sini nga aga atis bukas na ang Burgos sa public market. Nalikip na diri ang action Fred ang pagbukas man sa pila ka mga merkado like Libertad Public Market. Bukas naman para sa aton silingang mga kauturan. Ang mga jeepney, of course, araman sa kilid sa merkado. The same ang mga taxi nga gapabilin man araman sa kilid sa mga gasolinahan kag hotel nagapang iyali pa nga pagabay pa nga makakuha man ang mga pasahero. Ang presyo sa pamangkot kay ginlabihan naton kagina ang Burgos sa public market. Kag namangkot kita kung bala pila subong ang pinaka-latest nga presyo sa pasayan kag iban pa ti ang pasayan subong action Fred medyo mahal 350 kay putian ini klase nga pasayan. Agko and ang bansa is 250 per kilo. Medyo nagsaka lang uganin niya jutay. Ang aloy gani action Fred 200 ang bili sang aloy so butsing ganun may pagsaka kay bangod man sa ulan kahapon kagabi. Ang matan 200, ang bangros 200 man. Kalabanan direction Fred is 200 pesos. Ang lagaw lang ugalin kay ang lagaw duha ka klase nga lagaw mo. Lagaw nga to ang Mansuria. May ara man nga lagaw nga ang pinakamahal amo ni ang bahi balang lagaw nga dalagan sa 300 while ang Mansuria action Fred nga lagaw 160 per kilo while ang Karaho medyo nagsaka nagligat to 140 now 150 per kilo. Although kasag ti rebate sa gyapon nga gagmay kag dagko ang nakita naton gin-offer dito kagina is gamay gid lamang nga ang bili 100 pesos per kilo. Nalakip na di reaction na Fred balang ginatawag nila nga crablets. So umali ang presyo kag merkado sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Ang ining obserbasyon sa patrol ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas sinabangod. Amuni ang kape nga puno sang yerba. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negosanon inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Mamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginabalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampi Tatlo ka nagatrabaho sa Silay Hospital, dugang sa mga provincial government ka empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Masubo-subo man nga balita para sa gobyerno provincial bangod may nagdugag na naman nga tatlo ka mga nagatrabaho sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa syudad sa Silay ang nagdugang sa mga empleyado sa gobyerno provincial nga COVID positive. Sa datos nga ginapresentar ni Provincial Incident Command Team spokesperson na Chacha Magallanes Tan, ining tatlo ang na-assign sa among hospital kag nagatrabaho ini bilang administrative clerk, mayaraman nga nurse supervisor, kag medical technology. Ginreport man ni Magallanes nga ang tatlo ka mga doktor sa saring hospital nga una nagpositibo sa COVID-19 ang nag-negative na sa RT-PCR repeat test. Nabaluan nga ang mga trabahante sa Silay Hospital ang ginakabig man nga mga empleyado sa dalom sang gobyerno provincial kag sa kabugusan, mayroon na sang 14 ka mga provincial government employees ang nagpositibo sa COVID-19. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at Kabudlay sa nga itong pangabuhi. Labi na kung wala kita sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sang manubo nga patubas. Isa sa makabulig sa aton,
Amo ini ang immune system. Posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Las 5:16. Wala ganubo. Gasaka lang ang biktima nationwide sa COVID-19. 147,526 ka mga Pinoy ang inigo sining kagaw. May bago nga mga 4,000 mas nga kaso. Ang kalabanan sini, ginreport nga kaso nagalin sa Metro Manila. Ginakabik epicenter, mga 2,445. Ginsundan sang Laguna, 319 bago nga inigo sang kagaw sa probinsya sang Cebu, 212. Rizal nga may 142, kag Cavite nga may 101. Puwerte, no? Nga arangkada sang kagaw. Damo-damo man ang nakarecover, mga 70,387. Ang napatay nagdangat na sa 2,426. Kagpadayon, nagasaka nga nagasaka. Bisan ano ta nga siling nga natukiban, may gatuon na nga baksin dito sa Russia, pero lantawabla ang pagtuon pati si Presidente Rodrigo Duterte niya mapatoslok ako. Pero tuig 2021 pa to. Ang buot silingon, dason tuig pa. Ang buot silingon, malawig-lawig pa ang pag-antos naton sining balatian nga COVID-19. Purti, no? Naka-experiensya makita sang purti nga kagaw. First time sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga inarangka kita sang aton sinikaaway nga hindi makita. Ginalipot kita sa COVID-19. Ang iba niya gagira, tangki digira dire, tangki digira dito. Naga-teleskopyo, gagtaay sila. Ang ginakunta naton subong niya, kagaw. Bisan di lang nga bahin sa masulod. Pwede kaliputon sa likod, sa kilid, sa tanan nga bahin sa lawas mo. Pag inigo ya ikaw, sigurado, 2 kabagay lang ang matabo sa imo. Kung hindi ka mag-ayo, disgrasya, patay kagid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patay
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
Tanaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapaday. Balita naton sa City Hall, panasyatik nagklaro nga ginakabig pa lamang nga COVID-19 nga suspitsado ang isa nila ka-empleyado nga napatay. Balita City Hall. Gitalio po si Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayag Action Fred, ging klaro sang management sang Panasyatic Solutions nga wala pa nila dabaton ang opisyal nga resulta nga ang isa nila ka empleyado nga babayi nga nagtaliwan sa tong Domingo nga adlaw ang positibo sa COVID-19. Sa interview sa Action Radio, gain pahayag ni Shoni Hihara, ang general manager sa kompanya, gain klaro sa Action Fred nga ginakabig pala mga COVID-19 suspect ang napatay bangod wala pa nagwa ang official results sang RT-PCR test. Suno kay Hihara, hindi man matuod ang nagraptang impormasyon nga 200 sa ila mga empleyado ang nag-positibo sa COVID-19. Nag-apply Action Fred si Hara sa publiko nga hindi pag-discriminate o kung balibaran ang ila sining mga BPO employees lagit man ang mga frontliners. Kasunod Action Fred sang report nga may mga empleyado sila nga ginapahalin sa ginarentahan nga mga boarding houses. Nagpasiguro man ang kompanya nga ila Action Fred stricto nga nasunod ang mga health protocol kag measures kontra COVID-19. First of all, the employee who passed away, and God bless her soul, she was a COVID suspect. Kaya sa subong, wala pa gid na-release ang official result. Nabatian si Shoni Hihara, ang General Manager sang Panasyatic Solutions. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 642 kita. Ang jackpot 36 milyones 749,691. Resulta in any order: 14, 38, 16, 10, 31, 6. Resulta sang 642 14, 38, 16, 10, 31, kag 6. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 39 milyones 374,429. Resulta in any order: 3, 7, 22, 33, 24,
36. Resulta 649-37, 22, 33, 24, kag 36. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Silbihan sang Manjaminto de Aristo, nakuhaan sang Siabo sa Banwa sang Kawayan. Detalye sa niyo pod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead.
May gagaksyon na Fred, ginserbihan sang warrant of arrest ay isa ka persona kag dakuhaan pa sang ginaligar Shabu dira sa Purok 3 Barangay Talakdan, Banwa sang Kawayan, tinilikdad nga gabi. Ang suspitsado dirigin kilala sa kay Jerry Yap, 31 anyos, kag nagapuyo sa muman nga barangay. Ang warrant of arrest gin papanawag aksyon na Fred di Honorable Rodney Magbanwa, Judge 6 Judicial Region RTC 6 Branch 61, syudad sang Kabankalan sa kaso nga frustrated murder kag may piyansa ini nga 200,000 pesos para siya sa temporaryo nga kahilwayan. Samtang ginapatagayon ang pagkapkap sa suspitsado, nakuhaan ini sang isa ka associate sa ginapatihan Shabu nga may street value iya nga 1,500 pesos. Ining nasabit nga suspect karon action Fred preso na sa custodial facility sang Kawayan PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis. Dira sa Alice Drugstore Hinigaran, kag Tia Joy Pharmacy Pontevedra, Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good news. 8 lang gid ang nagtakpan sa curfew violators. Mayo gali kung gaulan. Ayo gid action na Fred akong gaulan kay ang kalabanan nga nagkadadakpan action Fred ining basaway na gid lamang. In fact, sa station number 1 action Fred, isa lang ang nadakpan. 0 sa station number 2. Sa station number 4, 3 ang nagkaladakpan. Ang station number 6, 2 ang nagkaladakpan. Ang the rest of it, ang station number 7, station number 9, and station number 7 and 8, 7, 8, 9, parehong 0 action Fred. Mayo gali kung gaulan, no? Mayo na kanabalaan tayo nga kung gaulan, jutay ang galagaw nga pasaway, kay may pagkakanding-ganingon, adlok mabasa gali. Adlok mabasa action Fred, that is why kung sumahon ta, 8 lang gid ang nagkaladakpan, ano, sa pag, kung nakabayular sa curfew violation sa Executive Order number 52 ni Mayor Bing Leonardia. Sa dugang pagid naton nga balita, sa police station number 1, gin-aresto, ining si Reynaldo Ayuste, 25 anyos, ang Purok Malipayon, Barangay 12, Dirisyon at Bacolod. Ini siya ang gin-aresto sa mga katapos ang police station number 1 led by Police Senior Master Sergeant Ronico Dispabiladero, ang warrant and subpoena officers ang police station number 1. No diri kaya Police Major Jobil Sedel ang station commander sa police station number 1. Ining si Ayuste ang gin-aresto paagiman sa warrant of arrest sa kaso nga violation of RA 9165 amuni ang pagbaligya sang illegal nga droga sa diin si ang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Celeste Bernad, ang presiding judge sang RTC Branch 44 na pitsahan June 30 of 2020. Wala sang piyansa batok sa suspect. By the way, action na Fred, ang police station number 2 may bag-o ng hepe, that is in the person of Police Captain Leo Estupa. And si Leo Estupa, muni ang OIC man sa CDEU diri sa Bacolod City Police Office, while ang hepe sa to si Police Major Sherlock Gabana ang temporaryong ginbalik sa Administration Office ng Bacolod City Police Office. Kabahin nini ang minor reshuffling nga natabo kahapon nga adlaw. Rekta sa patrol, by the way, sa atong pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gin magkalipata nga ang Mighty Sea nagapabakod sang aton tagsa ka mga immune system. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang Simbanwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na ikaw na
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.